Hi everyone, welcome back to my channel. For today's video, I will be discussing with you about the standard form of an ellipse center at the origin or 0, 0. So there are two cases for the equations of ellipse. So the case 1, ito yung ellipse na nakahiga, kung nakikita nyo dito. Then the case 2, ito namang ellipse na to yung nakatayo. So, kailangan natin ma-identify kung kailan ba humihiga yung ellipse natin o kailan siya tumatayo. Ngayon, we have the parts. Discuss muna itong mga parts. So, ngayon, meron tayong center. Ito yung gitna ng ellipse natin. Okay? Yan yung tinatawag nating center. While yung vertices, ito naman yung endpoints ng major axis. Meron kasi tayong major axis, meron tayong minor axis. Ano ba yung major axis dito? Kung ito yung ellipse natin, ang major axis natin ay yung itong mahabang to. Ito. Kung nakikita nyo, itong line na yan. Okay, para makita natin gamit ang ibang kulay. Itong line na mahaba is natawag natin major axis. Itong line na maikli is what we call the minor axis. Ngayon, yung endpoints ng major axis natin, ang tawag natin doon is our vertices. Okay, yung endpoints naman ng minor axis natin, ang tawag natin dyan ay co-vertices. Okay? Now, next, we have the foci. So, itong vertices, galing yan sa endpoints ng major. Itong co-vertices are the endpoints of minor axis. Itong foci naman, ay yung points na makikita mo dito sa loob ng ellipse natin. Kung ito yung ellipse natin, meron tayo dyan dalawang points na makikita dyan. Okay, yung points na yan ay makikita mo lang sa linya ng major axis. Okay? So, ito naman, kung ito yung ellipse natin, yung nakahigang to, ang major axis mo ito, yung mas mahaba yung nakatayo. Kaya nga siya major. Yung mas maikli naman is what we call the minor axis. So, ito yun, yung dalawang points na to, siya yung vertices mo. Itong dalawang points dito are your co-vertices kasi sila yung endpoints ng minor. Ito yung center. Next is yung foci niya. Since ito yung major natin, ito, ang foci natin ay matatagpuan dito. Okay, sa loob ng ellipse at kalinya ng major axis. Itong foci ay nasa major axis yan. Okay? So next, let's have now itong major and minor axis. So na-discuss ko na yung major and minor. Yung major mas mahabang linya. Yung minor yung mas maikli. Yung directrices, ito naman yung line na nasa labas ng ellipse. So ito, kung ito yung ellipse natin, ang directrices mo ay nandito sa labas. Dalawa yun, kaya nga siya directrices. Dito naman, yung directrices mo nakaganto, nakahiga. Okay, horizontal. So, paano yung malaman kung horizontal o vertical? Kapag nakahiga yung ellipse, ganito, yung case 1 natin, yung directrices mo nakatayo. Okay, so perpendicular siya dito sa major axis. Kung ito yung major axis mo, ang directrices mo perpendicular. Okay, nakahiga. Next, so let's have the equations. X squared over a squared plus y squared over b squared equals 1. Kung mapapansin nyo, naka-equals 1 yan. Kahit dito sa kabila. Kasi dapat pagka ellipse, it's always equal to 1. Yung standard form. Now, ano ibig sabihin ng a squared at b squared? Yung mga a squared and b squared na yan, yan ay mga value or constant. Yung a, tandaan nyo that a is always greater than b. The same with this equation. A is greater than B. Ngayon, paano nyo malalaman kung sino si A at sino si B? Sa equation natin, halimbawa in number 1, gawin natin to. Let's find out the parts and graph our ellipse. Number 1 is 4x squared plus 36y squared equals 144. Kailangan muna natin gawin tong standard form. In transforming this equation into standard form, we need to equate it to 1. So, itong 144 dapat maging 1 yan. So, para maging 1 yan, i-divide natin yan by 144.
all terms para ma-maintain yung equality. So, divide mo lang kay 144. Pag meron kayo nakitang ganyan na, dapat maging equal sa 1 to. So, di-divide nyo lang kay 144. Lahat. So, ito lang, yung mga numbers na di-divide natin. 4 divided by 144. So, calculate natin. 4 divided by 144. That is equal to 1 over 36. So, ito magiging 1 na lang to. 1. Tapos ito magiging 36. So, ngayon, 1x squared, pero may sulat na x squared na lang, over 36, plus, ito naman tayo, 36 divided by 144. So, calculate lang natin yan. 36 divided by 144. 36 divided by, 144. 1/4. So, lagyan lang dito. Ito, ganun din. Magiging 1 na lang itong taas, 4 itong baba. So, magiging y squared na lang to over 4 equals 144 divided by 144 is equal to 1. So, equals 1 na yan. So, your standard equation for an ellipse is x squared over 36 plus y squared over 4 equals 1. Now, let's find out the parts. Dito, ang una kong ginagawa is to get the a squared, the b squared, and the c squared. Okay? So, gawin natin yung a squared lang dito, nasa ilalim na yan. It's either 36 or 4. So, paano nyo malalaman? Yung a squared lagi, yung mas mataas. Okay? So, yung a squared mo dito is 36. Yung b squared mo ay 4. How will you get the value of c squared? There is a formula for that. So, ang formula natin is a squared minus b squared. Ipagmaminus mo lang yung dalawang to para makuha yung c squared natin. So, that is equal to 36 minus 4 is equal to 32. So, meron ko ng a squared, b squared, and c squared. Then, after that, you also have to find the square root of a squared, b squared, and c squared to get the values of a, b, and c. B, tsaka yung c. So, kung natin yung a, b, and c natin by getting the square root. Ang square root ng 36, ganito lang yan. That is equal to 6. So, a is equal to 6 tayo. B naman, the square root ng b squared natin ay 4. So, square root ng 4 natin ay 2. So, a is 6, b is equal to 2. Yung c naman natin, square root ng 32. Okay? So, hindi naman yan perfect square. So, i-calculate natin. Square root ng 32. Decimal lang kukunin natin na para ma-graph natin ng mabilis. So, decimal is 5 point. This is 65. May katabing 6. So, magiging 66. Pero, ang mas maganda yung gawin dito is to get the first decimal place only. Okay? 5.6. Since 5 yung katabi, gawin mo 5.7. So, 1 decimal place lang tayo. 5.7. Okay? So, lagay lang dito is 5.7 yung value ng c. Okay? So, meron tayong a squared, b squared, c squared, a, b, and c. Now, let's get the following parts. Kukunin natin yung center. Ang center natin dito, class, ay 0, 0 lang. Yun ang focus natin dito, 0, 0. Para hindi malaman kung ang center ay 0, 0 or hk. Kapag yung standard equation nyo ay walang mga parentheses sa taas. Kasi usually, sometimes may mga ganito yan. Ito. Or y minus k quantity squared over b squared equals 1. Okay, ganyan minsan. So, kapag ganyan yung equation nyo, ibig sabihin yung center nyo, hindi sa 0, 0, kundi nasa hk. Pero kapag simpleng x squared lang, tsaka y squared, that is 0, 0. Tulad neto, x squared tsaka y squared lang, so that is 0, 0. Okay? Ngayon, pag nakuha nyo na yung center, locate na natin yung center natin. Ang center ay 0, 0, so at the origin, lagay tayo dito.
Okay, ito yung center natin, 0, 0. Then from that, ika-count na natin si A. Okay, si A ay 6. Ngayon, ang tanong, saan papunta yan? Kasi itong A na yan tumutukoy kay major axis. So, saan ba papunta si major? Pataas ba yung major natin? Or pakanan? Paiga? Para malaman nyo, tignan nyo saan ba nakalagay si A squared. Yung 36. Si 36 ay nakalagay sa ilalim ni X. Ni X squared. Ibig sabihin, naka X axis si major. So, yung 6 na yan, ipa-plot mo yan dito kay X axis. So, meron tayong 6 dito, pakanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, lagay ka ng point dito. Then, 6 points away naman from the vertex din. Pakaliwa naman tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meron ka ditong points sa x-axis mo. So, itong point na to, tsaka itong point na yan. Okay, pag kinunik mo yung dalawang yan, that is your major axis. Yung B naman, yan tumutukoy kay minor axis. Kung si major ay nakaiga, si minor naman nakatayo kasi opposite sila lagi. So, si B equals kay 2. So, 2 steps tayo pataas sa pababa. 1, 2. Then 1, 2. Okay? So, meron ka ng B. Next naman ay si C, which is 5.7. Si C naman, lagi siyang kasama ni major. I mean, lagi siyang nakalinya kay major. So, si C, i-count mo siya ng 5.7, papunta dito sa kanan, tsaka pa kaliwa. Okay? So, ngayon, count natin yung 5.7. 1, 2, 3, 4, 5. Then, 0.7, banda yun dito. Malapit lang dito sa isang point natin dito, which is 6. So, dito rin, 5.7. 1, 2, 3, 4, 5.7. Okay? So, yan yung tinatawag nating foci. Ngayon, bago natin i-locate bago natin i-connect yung mga points para makabuo tayo ng ellipse, kailangan muna natin mag-compute ng latera recta. Okay? So, paano i-compute yung latera recta or LR? Sa parabola, ang tawag doon ay latus rectum. Pagka dalawa na yung latus rectum, ang tawag ay latera recta. The formula is 2b squared over a. So, compute lang natin. 2, copy. Yung b squared natin ay 4. Ito yun, b squared. Okay? So, lagay mo lang 4. Huwag mo na lalagyan ng square. Okay? Burahin mo yun. Divided by yung a natin. So, yung a naman ay 6. So, lagay mo dyan ay 6. Then, compute lang natin. 2 times 4 is 8 over 6. Gawin natin decimal kasi i-compute natin yan. I mean, ipa-plot natin yan. So, 8 over 6 or 8 divided by 6, that is equal to 4/3 or sa decimal ay 1.3. Okay, 4/3 or 1.3. So, ngayon, lagyan lang dito 1.3 pala. 1.3. So, count tayo ng 1. Itong 1.3 na yan, bago mo siya ilagay dito sa Cartesian plane natin, kailangan mo munang i-divide sa dalawa. Kailangan mo mahanap yung half of LR na tinatawag. So, yung half of LR, kung ito yung LR mo, 1.3, di-divide mo lang sa 2. So, 1.3 divided by 2. Yan kasi yung kailangan natin ilagay sa graph. Yan yung bibilangan natin. Kaya kailangan yung half. So, divide lang natin to by 2. That is equal to 0.6. Okay? So, lagyan natin 0.6. Okay? So, count tayo ng 0.6. Yung 0.6 na yan, bibilangan mo yan mula kay focus. Ito, sa focus na to, bilang ka ng 1.6 pataas sa kapababa. Okay? Kasi dun mo yun i-connect mamaya. So, 1. Then, 0.6 pa lang. Hindi ka abot ng 1. So, 0.6 lang yan. Dito lang yung banda.
Okay, then dito rin 0.6 sa baba. Dito lang siya banda. Okay, the same with this focus, 0.6. So, lagpas na ng kalahati, pero hindi lalagpas ng 1. Okay, yan na. Pagka nakompleto mo na yung mga latus rectum mo o yung lateral recta points mo, pwede mo na i-connect yung mga dots para maka-form ka ng ellipse. So, try natin. Kuha tayo ng ellipse dito. Ibang kulay tayo para makita. Okay, yan. Yan yung mabubuo nating ellipse. So, lilinawan ko lang ulit yung mga points para kita nyo pa rin. So, ito yung center. Linawan ko lang ha. Ito yung tinatawag nating vertices. Ito naman yung co-vertices. Yung endpoints ng minor. Then, ito yung foci. Ito yung endpoints of lateral recta. Okay, kung wala kang lateral recta, hindi mo makokonect yung mga yan. Ngayon, lagyan lang natin ng ng broken lines dito. Connect lang natin. Okay, hindi kita. Pero basta may line yan dyan. Ito, yung line na yan. Yan yung lateral recta natin. Okay? Ngayon, pagka na-i-plot na natin yung mga points, pwede natin kunin yung ibang parts. So, kunin natin yung mga coordinates ng... Let's start with the vertices. Sa vertices natin, ang kailangan natin malaman yung mga coordinates. Ang vertices ay ito. Itong dalawang dulo. Okay? Ito yung dalawang dulo na yan. So, ano bang points yan? So, yan ay galing kay A, diba? Yan yung 6. So, since nasa x-axis yan, so, ang magiging points mo ay 6, 0. Ito yon 6, 0. Positive 6 nasa kanan. 0 yung y kasi nasa x-axis tayo. Next, yung isa naman, ito, point na to ay nasa kaliwa. So, negative 6. Negative 6, 0. So, yung vertices. Ang co-vertices naman, yung endpoints ng minor axis mo. Ang minor axis, itong nakatayo, yung mas maliit. So, kung natin yung points na to, ano mga coordinates nila? So, yan ay galing kay B, which is 2. So, ito ay positive 2. Ito naman ay negative 2. Since nasa Y sila, si X naman yung 0. So, magiging 0, 2, then 0, negative 2. Okay? So, dito kung babansin nyo, 0 yung Y kasi nasa X-axis yung mga points natin. Itong dalawa. Okay? Next, after mo makuha si vertices, si co-vertices, you proceed with the foci. Si foci naman galing kay letter C. Ito naman yan, si 5.7. Ngayon, nasan ba siya? Nandito siya sa x-axis, so 0 yung y niya. So, lagay mo lang 0, lagay mo yung value 5.7. Ito yun, yung points na tutukoy ko yung nasa loob. Yung dalawang yan. Okay? So, ngayon, lagay lang natin 5.7, 0. Tsaka yung isa naman ay negative 5.7, 0. Okay, kapag nasa x-axis, yung y value ay nasa 0. Kapag naman nasa y-axis, yung x value ay 0. So, meron na tayong vertices, co-vertices, and the foci. Now, let's find out the endpoints. Endpoints of latus rectum or lateral recta. Yung endpoints ay 4 yan. Ito yon 1, 2, 3, 4. So, paano natin mahahanap yan? You start with anywhere. So, dito, mag-start lang tayo dito sa unang to. Ito muna tayo. Saan yung point na yan? Kung titignan nyo, sa x-axis, nakatapat yan dito.
Okay? Katapat ng foci. So, yung foci natin ay 5.7 sa x. So, meron tayong 5.7. And then, sa y naman, nakatapat yan dito. Di ba? Umakyat tayo ng 0.6. Yan yung, ito. So, that is 5.7, 0.6. Positive 0.6 kasi pataas yun. So, ito naman, yung pababa, negative 0.6. So, pwede mo na lang ilagay dyan, ganito. Kapartner niya si 5.7 pa rin, comma, negative 0.6. Okay? So, natapos mo na yung dalawa, meron ka ng ganyan. Ito naman, yung point na to. So, nandito siya sa kaliwa, di ba? So, that is negative 5.7 naman. Negative 5.7, comma, then, paakyat pa rin, 0.6 yan. So, positive 0.6. Then, ito naman, ganun pa rin, negative 5.7. And then, pababa siya, so negative 0.6. Okay? Next, meron pang kulang, yung tinatawag nating directrices. So, directrices, meron tayong formula para dito. Okay, the formula for directrices is C over A squared. Okay? Ay, sorry, mali. A squared pala. A squared, baliktad. A squared over C. Okay? So, gawin na natin, compute natin. A squared natin, ang value ay 36. So, A squared is 36. Ito yun. Lagay lang natin is 36 divided by, yung C natin ay 5.7. So, compute natin. 36 divided by 5.7. Yan yung magiging value ng directrix natin. 36 divided by 5.7. That is equal to 6.3. Okay? 6.3 lang tayo. Lagay natin. 6.3. Okay? So ngayon, ilalagay lang dito yung equation ng directrix natin. Pag directrix is either y equals 6.3 or x equals 6.3. So paano nyo malalaman? I-locate muna natin yung directrix natin. Ang directrix, bibilang ka lang ng 6.3, then gagawa ka ng line. Okay? Bilang ka ng 6.3, paano? Pataas ba o pababa? Kapag ganyan yung parabola mo, pag ganito, nakahiga, that is case 1, di ba? Ayan o, case 1 yan, parang ganito. So, ang directrix mo ay ito, yung nakatayo. Okay? So, parang gagawin natin? Directrix natin, bilang tayo ng 6.3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 0.3 sa labas. Okay, 0.3 yun dito. So, lagay ka lang ng line dyan. Then, ganun din sa kabila. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0.3, gawa ko ng line dito. Yan yung magiging directrix mo. So, ang equation mo ay ganito. So, kung nakatayo ang directrix, ibig sabihin, yan ay x equals. Pag nakatayo, x. Pag nakahiga, y. So, x equals, ito, lagay mo 6.3. Pero lagay mo, since dalawa yun, lagay mo lang ng positive, negative, 6.3. Kasi, class, isang positive 6.3 dito, tapos isa naman dito, negative 6.3 yan. Okay? So, kaya meron tayong two values. The other one is positive and the other one is negative. So, we have the directrices. So, check lang natin kung kompleto na yung mga parts natin. So, meron tayong center. Nakuha natin 0, 0, vertices, co-vertices, foci, directrices, saka lateral recta. Ang kulang lang major axis saka minor axis. So, paano ba mahahanap yon? Ang major axis natin, ito lang yon, madali lang. Major axis, may formula lang yan na 2a. So, 2 times a. Yung a natin ay ito.
Ito, ang A natin ay 6. Times 2 mo lang yan. That is equal to 12. So, major axis is equal to 12. Ibig sabihin, kung gaano kahaba daw to, ito, yung line na to, yan yung 2A. So, meron tayong 6 dito, may 6 dito. So, pag pinag-plus mo, that is 12. Or simply 2A, that is equal to 12. So, 2 times 6, that is equal to 12. Then, minor axis naman natin is 2B. Minor axis is 2B. So, 2 times, yung B value is 2 also. So, 2 times 2, 4. Yan yung haba naman ng minor axis. So, 2 times 2 is equal to 4. So, kumpleto na tayo. Ang tinutukoy na minor axis, ito class. Yung nakatayo naman na to. So, that is 2, 2. Tapos, pag pinag-plus mo, that is 4. Okay? Let us proceed now with example number 2, which is x squared over 16 plus y squared over 25 equals 1. So, ngayon, since naka-equals na siya sa 1, ito, we don't need to divide it anymore. So, yan yan. Pwede natin kaagad makuha yung a squared, b squared, and c squared. So, a squared natin, sabi ko sa inyo, yung a squared is yung mas mataas na value sa denominator. So, meron tayong 16 and 25. So, ang mas mataas ay 25. So, yung a squared natin ay 25. Then, yung b squared natin ay 16. To get the c squared, may formula tayo na a squared minus b squared. Ipag-minus lang sila. So, 25 minus 16 is 9. Okay? Next, let's get the value of a, b, and c by getting the square roots of these three values, yung 25, 16, and 9. Square root ng 25 is 5. So, a is equal to 5. Next, square root naman ng 16, that is 4. Then, square root ng 9, that is equal to 3. So, kompleto na tayo. So, what is the center for this equation? Or what is the center of our ellipse if this is our standard equation? Since wala naman mga parentheses na nakikita dito sa equation natin, so center natin ay 0, 0, 0. Ngayon, ano magiging itsura ng ellipse natin? I-locate natin yung center, 0, 0 sa gitna. So, lagay tayo ng point dito. Next, lagay natin yung a value, which is 5. Ngayon, ang tanong, ang 5 ba ay kakount natin pa kanan at pa kaliwa? Or, kakount tayo ng pataas o pababa? So, kung babalikan natin itong unang example, yung a na 6 na to, itong 6, kinount natin siya pag ganito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa kanan at pa kaliwa. Kasi, yung a natin na yan, yung a squared, galing yan sa a squared, yung 36. Yung 36 ay nasa ilalim ni x squared. Okay, ngayon, check natin kung nasan ba yung a squared natin. Ang a squared natin, di ba itong 5 galing kay a squared na 25? Nasaan ba si 25? Ito. Si 25 ay nasa ilalim ni y. So, ibig sabihin, yung a is equal to 5 natin, ay ika-count natin pataas, papunta kay y. Okay, nasa y-axis. So, bilang tayo 1, 2, 3, 4, 5. Kapag ganun yung kinount nyo, pataas, magka-count ka rin pababa. 1, 2, 3, 4, 5. Mapunta sa negative 5. Ibig sabihin yan, ang itsura ng ellipse natin ay ganito. Itong case 2 tayo. Okay? Ganyan yung magiging itsura kapag yung value ng a squared mo ay nasa ilalim ni y. Ito naman kasi ang a squared mo ay 36 nasa ilalim ni x squared. So, I hope that it's clear to all of you. So, ngayon, na ikaw na natin si 5, proceed tayo kay b. So, si b naman, mapupunta kay x. So, 1, 2, 3, 4. So, count tayo ng 4 dito. Then, sa kabila rin, 1, 2, 3, 4. Okay, meron na tayong a is equal to 5, then b is equal to 4. Yung c naman is equal to 3. So, babalik ulit siya doon sa taas. Alternate kasi yan. Kung nagsimula ka pataas, sunod mo ay pakanan pakalawa, then pataas ka na naman. So, count ka ng 3. 1, 2, 3. Yan yung tinatawag natin yung foci. 1, 2, 3. Foci or focus. Next, kailangan natin ng latera recta. So, to get the latera recta, may formula tayo na ginagamit kanina. 2b squared
over A. So 2, katabi ay B squared. So dito ka kukuha, B squared. That is 16. Over, yung A natin, dito ka naman kukuha kasi walang squared, A lang. That is 5. Okay, 2 times 16 is 32 divided by 5. Compute natin sa calculator. 32 divided by 5. That is equal to 6.4. One decimal place lang tayo. So, 6.4. Okay, yung 6.4 na yan, hatiin mo para makuha mo yung half of LR. Okay? 6.4 divided by... Bakit kailangan kunin yung half? Kasi yung gagamitin mo sa graph mo. 6.4 divided by 2. So, ang magiging sagot ay, para sigurado lang, 3.2. So, 3.2. Yan yung i-count mo para mabuo mo yung latera recta mo. So, kayo ka magsisimula. Of course, dito ka sa mga foci mo. So, foci. So, count ka ng 3.2, pakanan at pakaliwa. Okay? Kapag yung foci mo ay ganito, tulad sa unang example, nandito yung foci natin, ito. Itong dalawa, yung maliit sa loob. Kakount ka ng lateral recta mo, pataas at pababa. Okay? Pero dito naman, pakanan at pakaliwa. Kasi iba naman to, case number to. So, bilang ka ng 3.2, 1, 2, 3, then 0.2, malapit lang yan. Dito lang. Dito rin, 1, 2, 3, then 0.2, malapit lang. Okay? Next, dito naman tayo sa isang foci, 3.2, 1, 2, 3.2. Para malaman kasi natin yung pagkokanikan natin ng mga points para mabuo yung ellipse. 1.3, 1, 2, 3.2 pala. Malapit lang dito. So, kompleto na yung points natin, pwede na tayong bumuo ng ellipse. So, gawa tayo ng ellipse natin. So, ganito yung magiging itsura ng ellipse natin. Okay? Mukha lang siya circle kasi magkakalapit lang yung values. So, lilinawan ko lang ulit yung mga points natin. So, ito yung mga points. Gawin na natin kulay green. So, ito yung mga lateral recta. Yun yung mahalaga. And then, okay? So, connect lang natin yung mga points natin. Yun, parang madilim. So, connect natin itong mga points natin. Ito ang lateral recta natin. Pag ganito. Ito yung isa. Then, gawa tayo ng directrices natin. Pag natin kunin yung mga parts. Directrices, may formula tayo niyan. The formula is a squared over c. So, a squared natin, ano ba yung a squared? That is 25. Yung c natin ay, ito, 3. So, 25 divided by 3. 25 divided by 3, that is equal to 8.3. Lagyan nandito, 8.3. So, bilang tayo ng 8.3, mula dito sa gitna, para makabuo ng directrices, ang itsura ng directrix natin, pag case 2, pag ganito, ayan, nakahiga naman. So, ibig sabihin, bilang kapataas sa kapababa. So,
So, directrices, bilang tayo ng pataas at pababa ng 8.3. Ito, yung value na to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.3. Ganyan dito. Nandiyan ang directrix natin. Then sa baba rin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.3. Yun, line, gawa tayo ng line dito. Okay? Ganyan yung magiging tsura ng directrices natin. Okay? That is 8.3. What is the equation of our directrix? So, yan ba ay x or y? Since ang directrix mo ay nakahiga, so that is y equals positive, negative, 8.3. Gaya ng ginawa natin dito kanina sa directrix natin. Ayun, no? May positive tsaka negative 6.3. Dito naman 8.3. Positive, negative din. Okay? Let's complete the parts. So, let's start with getting the vertices. So, ang vertices ay manggagaling sa major. Okay? Ito yung major natin dyan. Ito yung nakatayo. Yan yung mas mahaba. So, ito yung mga points natin. Yung points na yan. Ano yung points na yan? So, di ba binilang natin kanina yan gamit yung A value, which is itong 5. So, ang vertices natin ay positive 5 tsaka negative 5. Since nasa y-axis sila, so yung x natin ay 0. So, 0, 5, and then 0, isa naman ay negative 5. Laging may positive, laging may negative. Okay? Si vertices, laging kukunin mo yung value ni A. Then, 0 yung ginamit nating x kasi nasa y-axis to eh. So, 0 yung x. Yung y ang may value. Okay? Co-vertices naman natin, manggagaling kay B. So, co-vertices, ang B natin ay 4. So, ito yon yung endpoints naman ng minor natin. Okay? So, yan ay 4. Ito naman ay negative 4. So, yan ay nasa x-axis. So, 0 naman yung y. So, magiging 4 yung x, 0 yung partner niya. Then, isa negative 4. Then, 0 naman yung value. Okay? Next, let's proceed with the foci. Si foci naman, kung si co-vertices ay B, si foci ay letter C. Ang C value natin ay, kanina ay 3. Okay, nasan ba si foci? Ito, nasa y-axis. So, of course, 0 yung x. So, ito ay magiging 0, 3. And the other one is 0, negative 3. Si A, si vertices, saka si foci, laging parehas ang format yan. Kung 0 yung x na ito, 0 din yung x ng foci. Okay, si B lang na iba kasi siya lang nakahiwalay. Next, last one is the endpoints of latera recta. So, kunin natin yung endpoints ng latera recta natin. Ends of LR. So, apat yun. Ano yung apat na yun? Ito yun, 1, 2, 3, 4. So, start tayo dito. So, saan ito nakatapat? Sa value natin. 1, 2, 3. Yan yung ano natin. Yan yung half of LR. Yan yung 3.2. So, nasa X yan, di ba? So, nakatapat siya dito. So, 3.2 na yan. Okay, alam natin na 3.2 yan sa X. So, saan naman nakatapat sa Y? Tingnan natin dito yan. Ito yan, nakatapat yan sa foci. Ang foci natin yung 3. So, 3.2 tsaka 3. Okay? So, actually, class, pare-pareho sa naman ng value yan. 3.2 tsaka 3. Ito naman, 3.2 rin, tsaka 3. And the other one is 3.2, tsaka 3 din. Ang magkakaiba lang dyan yung sign. Kasi, ito naman, nakatapat din naman sa 3.2. Okay, pero negative. So, gawin mo lang itong negative na isa. Okay, then ito positive 3. Then ito naman, kailangan wala lang magkakaparehas. So, ito naman, negative itong 3.2, negative din yung 3. Ito yun, tinutukoy niya. Kasi nasa kaliwa, tapos pababa naman. Okay, itong point na to, nakatapat din dito sa negative 3.2. Then, nakatapat din yan dito sa negative 3. Kaya, negative 3.2, negative 3. Ito naman, yung isa ay positive, tapos ito naman negative. Okay, dapat wala lang nauulit. Ito yun, tinutukoy na points niya. Okay, dapat marunong kayo kumuha ng points, yung coordinates ng points natin. So, ito ay
Itong point na to, tinutukoy ko, nakatapat yan dito sa positive 3.2. Then nakatapat naman kay negative 3. Kaya 3.2, negative 3. So those are the parts ng ellipse na to. So lastly, kunin natin yung major and minor axis. So major axis natin, formula natin, that is 2a. So ang a natin dyan ay, kanina, that is 5. Ito. So 2 times 5, that is equal to 10. Yung b natin ay 4. Mamaya. Para sa minor axis. So 2 times 5, that is equal to 10. Then minor naman natin, that is equal to 2b, or 2 times 4, that is equal to 16. So we have completed already all the parts, and we have graphed already the ellipse for this equation.